Corn check, acrylic check, eyelashes check, happy freight folding travel bag check. Oh, I see. So, hello guys! Jomari here. So, hindi na ako makapag-intro ng maayos kasi kinikilig ako at medyo madilim ngayon dito sa bahay namin. Kasi, hindi pa ako nagpe-prepare, hindi pa ako papasok. So, tinatamad pa ako. So, wag niyo akong gagayahin sa mga batang nanonood. So, ayun na nga guys, nag-order ulit ako sa Shopee ng mga brushes, bag, etc. So, kakatawag ko lang sa Shopee kanina sa delivery man ng Black Arrow. And then, ayan, na-receive na pala. Buti na lang tumawag ako. So, ngayon pupuntahan natin yung pinag-receive ko. Pero mag-shorts muna tayo kasi hindi ako naka-short ngayon. So guys, medyo makalat pa din sa bahay, nakakahiya. Next time na ako maglilinis. So, punta na nga tayo sa aming pinag-orderan. Sorry guys kung magulo yung buhok ko. Kukunin na natin yung in-order natin. Andito na po. So, andito na siya, guys. Mas lumaki na. Hi, Ate Trex. Hi ka sa vlog. So, ito siya. Mas lumaki na yung plastic ngayon at sana walang sira. Sabi niya, saan po ba sa Iluminada pala? Ako po. Bakit po? Yung order niyo sa Shopee. Apo. Kinabahan po kayo. Ha? Wala ba? Si mama, hindi ko ano? Wala ba? Hindi ko in-inform ni ate. Apo. Nag-nervyos po kayo. Tawa ako ng tawa. Sabi niya, gulat ka nung nanay. Sige po. Sige. Bye-bye po. Bye-bye. So, guys. Finally, nakuha na natin ang in-order natin. This cost me 1,079 pesos. Kasama na yung 65 pesos na shipping fee sa Black Arrow. So, ito na siya guys. I-haul na natin siya mamaya. Bubuksan na natin. I'm so excited. Sorry kung nagmo-moist yung camera pero alam nyo na. Alam nyo na guys. Haul na to. Guys. I will be right back pag nasa bahay na ako. Bye guys. So hello guys, Jomari here. So ayun na nga, back na tayo sa ating vlogging proper. So na-receive ko na nga itong package ulit from Shopee. So i-unbox ulit natin siya guys. At makititignan natin kung anong mga laman sa loob. Let's check. So, ito na po yung pinagtaguran natin ng dalawang gabi. Guys. Ay, nakabalat ng plastic. Ay, remote. Ay, sorry guys. So, ito na yung binili namin. Ay, binili ko, I should say. So, guys. Babasahin ko siya. Mikey Mercado. Oval powder brush, 6 pieces set, variation black. 11 piece bamboo brush set. Real Techniques powder. Wow, 20 pieces. Wow. Real Techniques powder brush. Cold wax. Yan na yung mag-wax tayo ng ating legs, guys. Next, 10 pieces na Philippine black head remover, pero 20 pieces siya. Kasi ang variation niya is 2. Kaya pala nagmahal guys. So tapos, ito naman, gagamitin natin siya sa ating isa pang challenge, Philippine black hair remover. All over the body, something ganon. So abang-abang lang tayo sa channel natin. So ang next naman is ito, Iris Color Matte Lip Pencil.
sale, 12 pieces, guys. Tapos itong 20 pieces unicorn rainbow brush set, which is 230 pesos if I'm not mistaken. Tapos itong new 4x6 24 lipstick organizer is one piece only. Eyelashes applicator, happy flight folding travel bag. So yan, 10 products siya, guys. From ano to? So, parcel pickup, 10/30/2018 Tuesday, cash on delivery, lock arrow on, view pickup detail, packaging, print, label, wave bill. So, ito siya guys. Hindi natin itatapon. Forever. So, kukuhanin na natin. Meron siyang laman sa loob. Naka-plastic din siya ulit. At ang hirap guys kuhanin. So, ang unang nagpakita, since ito ang unang nagpakita, kuhanin na natin siya at i-guess natin kung ano to. Siguro ito yung paddle brush. Ay, hindi. Ito yung sa lipstick, guys. Sabi ko na nga, be. Meron din siyang bubble wrap. Yan. Very holistic. So guys, ito po siya. Ito na yung bubble wrap at cardhome. Be? Ito na yung, oh my god. Oh my god, that's in. Sulit. Ito siya guys, lipstick organizer at mayroon siyang parang crack-crack na. So, ito siya. Yan. So, wala naman siyang sira so far. At ito ay nagkakahalaga ng 35 pesos only. Diba guys? 35 pesos lang to ha. So, dito ka sa good to go. Ay, hindi. Dito ka sa keep pala. Keep. So, next naman natin ay itong bamboo brush set. So, papakita ko sa inyo, guys. By the way, disclaimer lang po, hindi ko pinapakita tong mga pinamili ko sa Shopee para mag-brag, para ipagyabang. Pero, gusto ko lang i-share kung saan kayo pwedeng makabili ng mga mura, affordable brush with good quality. So, by the way, nabili ko nga pala tong mga ito sa Gina Tan store sa Shopee. So, gusto nyo i-visit nyo na lang yung website niya. At sa Gina Tan store naman, pwede kayo mag-sponsor dito. Yan, Mikey Mercado pala. Sponsor na lang kayo ng i-review ko. So, ito na siya, guys. Isahin natin. Tanggalin na natin ito kasi lalagyan naman siya dito sa libreng puting bag na super cute. Very classy, guys. So, una naman is, dapat di mo natin siya gawin sa mukha kasi madumi siya. So, itong isang cute na brush na to. Wala bang nalagyan? Itong cute na brush na to, guys. Yan, super lambot niya at dense din. Foundation brush ata. Ito kasi tignan mo yung brush yung stippling. So, ilalagyan na natin siya dito. Next is, itong isa. Stippling brush din siya, guys, pero ang soft. Ang soft niya pa rin sa katawan. So, dito rin siya. Lagyan natin yung mga plastic pala para hindi siya masira agad. So, guys, kinikilig na ako so far. Ang saya. So, dito siya. Dito ito naman isa is contour brush. Siguro gagawin itong contour brush. Baho maasim-asim. Galing din Victoria. Yan. So, ito pa. Ito pang contour brush to. Just tingnan nyo guys, oh. Parang pa ganun siya. Yan. So, dito ka. Tapos na ito naman is isang foundation brush. So, may pang foundation brush na ako. Ito lang talaga habol ko. Tsaka yung bag. At saka ito pang isang pang, wow, piling ko pang eyeshadow to. Pang eyeshadow to, pang blending brush. Sa wakas meron na. At itong 5 pang eyeshadow. Excuse me. Itong small na applicator brush. Itong angled brush na applicator din. Itong flash shader brush na pang kilay. Kasi ganito yung mga ginagamit ko pang concealer. Kaya hindi kilay ako guys. So, flash shader brush siya. At itong pencil brush na very detailed at sobrang liit. So cute. So, magagamit niya ko talaga to. Ito pang kilay. At ganito yung pang kilay ko yung Anastasia Beverly Hills na pang kilay. So, all in all, 11 pieces siya guys. Including yung pinakamaliit. So, super ganda nitong bamboo brushes. With libreng bag pa. So, kayang-kaya talaga at magandang i-organize ang mga makeup brushes. So, thank you. May package yung ano ha, in fairness. So, next naman guys na ating haul ay itong Real Techniques na brush na galing sa Gina Tan din. So, yan. Iaano natin siya dito. Ito yung kanyang brush na powder brush. So, hindi siya natural hair, hindi siya human hair. Synthetic lang siya, guys. Itong handle niya is very matte at magandang hawakan. So, by Sam and Nick. So, ito siya, guys. Powder brush siya para pang pang powder talaga ng mukha, as in. Alam niyo na kung paano to gagamitin, guys. Sam and Nick Chapman are sisters. Pro makeup artist and a duo. Being a top YouTube channel, join the millionaire girl and will learn makeup techniques together. Our powder brush has a plush, large head for smooth, high-definition result. Get the ideal dusting of makeup, ideal for power and mineral foundation. Base, synthetic bristles, ultra plush bristles, finish, flawless result.
So, next naman natin, guys, ay itong cold wax, guys, sa wakas. Walang amoy. So, ito siya, guys. Candy. Ay, ang ganda ng packaging sana. May bubbles. Siya, guys. So, candy wax siya, hair removal wax. So, ingredients, aqua, sugar, honey, lemon, whitening extract. So, benefit, formulated for sensitive skin, protects skin from irritation. Manufactured by Esmic Organic. So, meron naman pala siyang manufacturer. So, gagawin din natin to guys ng review kapag may time na kasi pasukan na naman guys. Alam niyo naman, estudyante. So, guys, pasensya na rin kung hindi ako nakapag-ayos-ayos ha. So, ito ay nagkakahalaga ng 57, around 57, 66. Basta ilalagay ko na lang po yung mga prices sa description box below. Ang next naman nating product ay itong unicorn brush. It's so cute. Parang hindi siya yung iba. Parang iba siya sa picture. Oh my gosh, nabugos-bugos tayo guys. Feeling ko lang. Kailangan may fan brush powder. Oh, I see. So, ito siya guys. Yes. Nag-iipon na tayo ng mga brushes for our future background, guys. Alam niyo naman. Yes, hindi na natin siya isa-isahin kasi very marami siya. Ito yung fan brush, blending brush, angled brush, pencil brush, angled brush is small, pang eyeliner, eyeshadow brush, angled brush again, tawag dito, blending brush, eyeshadow brush, flat shader brush, pencil brush, eyeliner brush, spoolie, eyeshadow brush, flat shader brush, blush brush, eyeshadow brush sa angled, saka isang brush ulit. So, guys, tignan lang natin at gagawa ako ng review nito, guys. So, abang-abang lang. Gagawan ko to ng mga review lahat, guys. So, guys, moving on. Wait lang. Ito pala yung applicator ng eyelash. Alam nyo ba, guys, kung magkano to? It's just 18 pesos. So, parang maganda na siya, ha? I love it. I love the, bakal. Pabakal ni Mayor. Ang ganda. So, next naman guys, ay itong, sige na nga, ito ng travel bag. So, bubuksan natin. I'm so excited. Ang malaki kasi dito guys, nilagyan lang siya ng Guys, ang laki, di ba? Kasyang-kasya ang makeup ko dito, girls. Kaya para kunyari, kapag may meron tayong mga biglaang makeup, let's go, girl. Alam mo yan. So, this is just 87 pesos if I am not mistaken. I'm so lucky to have this. It's very, very cheap. But, I guess it's very good. It depends on how the person will take care of this product. So, guys, napapa-English na tayo. Hindi pa tayo umiinom, ha. Iris Colors. Matte Lip Pencil. Break the rules. Rule breaker pala to eh. So, bubuksan na natin siya, guys. expiration 2020. 2 years from now, it's just 2018. So guys, buti nga may expiration siya. I love it, ha? Pero yung amoy niya, amoy stuck, ha? Hindi siya amoy pintura. Hindi ako yung typical na, ang gaganda ng kulay. Oh, ito siya guys, yung mga color niya. So, abang-abang din guys, kung gusto niyo ng review nito, gagawa tayo ng review. So, itong blackhead or, basta tong pelatin na to guys. Bango ah. Itong pelatin na to, gagamitin natin siya na pang hair remover din, guys. Challenge siya, kumbaga, parang full body using pelatin, ganon. Tumumpak ka rin. So, yan siya, guys. 10 pieces all in all itong isang ganito. So, bali 20 pieces. So, bilangin natin kung tama. 1, oh my gosh. Nabuksan na. Ay, hindi maganda. Nabuksan na siya, guys. At hindi maganda, ha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So, okay naman to. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 20 all in all. So, last but not the least, guys. So, ayan. Naging brush haul na to. So, bumili na ako ng mga brush dito kasi ang mura lang nito. Alam niyo ba kung magkano to, guys? It's just 199 pesos at wala siyang brand. At para lang siyang binalot sa Manila paper. Totoo. Ito siya, guys. Oh, paddle brush. So, ang ganda niya, guys. Kasi yung paddle brush ko dyan, iisa lang. Iisa lang siya. Ito, guys. So, wait lang, ha.
Kaparehas. Pati sa handle. Di ba? Parehas na parehas sila, guys. Ito mukha na tong na-rape. Ito parang virgin pa. O, gusto mo yun? So, welcome to the new family, ganon. So, ayun na nga guys, kung nagustuhan nyo tong video na to, please give this video a massive thumbs up. So, lahat pala ng aking pinamili ay nagka-cost ng 1,079 pesos, kasama na yung shipping fee na 65 pesos. So, guys, if you like this video, once again, please give this video a massive thumbs up. Please share this video to Facebook, Twitter, etc. and so on and so forth. And please subscribe to my channel. Yung color red na red na may nakasulat na subscribe sa baba, i-click nyo yun, baka manalo kayo ng iPhone 7. Charing! Baka manalo kayo ng aking pag-giveaway next time. So guys, huwag nyo rin kakalimutang pinutin yung bell below that button kasi, I mean sideways dun sa button na yun kasi alam nyo na guys, para ma-notify kayo para sa next na upload ko ng video. So guys, bye-bye. Thank you so much for watching and hope you enjoy it. Thank you.